guys! Nasa labas kami ngayon. Gusto ng mga batang maglakad-lakad. Medyo malamig lang sa labas. Come on guys! At syempre, dala ko ang aking coffee habang naglalakad. Hi Logan! Ito si Logan. Logan! Ewan ko saan ka na, Logan. Can I do this? Can you do this for me? Na medyo malamig sa labas. Pero masarap maglakad-lakad. Ayan siya. Ayan ang